Welcome to my town, our town. Ayan, marami kong nagpapay. Ito po yung mountain. This is a favorite bike trail. Kasi maraming pahahon. Yan po yung kabuuan ng aming mundo. Pupunta po tayo magpo-plant hunting sa likod ng mundo. Parang iba na yung green niya, no? Parang drive. Yan po ang Mount Balikan, the landmark of our town. And it's said to be that this volcano is active. Kaya rainfall po ang mga balongenyas kasi this is an active volcano. So, I'll give you an update later guys pag nandun na tayo sa bahay. So that's it for now muna po. See you later. Ay, hello, auntie. Ito po, nagpo-plant hunting tayo. Nandito si Ma'am Marilyn. Nagtatago siya. Dapat yung halaman na gano'n yung halaman na ayan. Ang pinuntahan natin dito guys ay yung mga coleus nila or yung mga mayari. Pero for your eyes only, marami rin silang ibang plants. Kaya na nga dyan reserve mo kanya sis. Ay, gusto ko yun. May mga San Francisco sila. Wala. Yung ganito ko namatay. Ayan, ang ganda-ganda guys. Mga Mars. Oo, ang kapal. Ayan, dami nilang mayana. Tas mga San Francisco variety. Dito lang po ito sa aming bayan. May mga cactus din sila. Tapos, Vietnam rose or portulaca. May aloe vera din sila. Ang ganda niya ng kapalo. Tapos may mga sansevieria. At hindi, parang bago to sa eyes ko sis. May ganyan ba akong binigay mo? Wala. Saan to? Hindi po, nagbablog po ako. True. Pag nagpa-plant hunting po, binibideo ko yung mga halaman. Ayan, may mga caladium din sila na iba't ibang variety. May syngonium, may mga hanging plants, may mga orchids. At ito yung pinaka-rare, si Ma'am Marilyn. Ada kasi yung intid mo sis kanya, kalaawan. Parang wala akong, hindi pa siya lumaki kaya. Ang ganda nyo. Pareho to, diba? May mga flowering plants din sila. Ay, may binibenta sa akin si Liza na ganyan. Variegated na oregano. Ito na yung sayo, Tapos gumagawa din sila ng mga pots. Ayan, yung mga paso. Naitulad mo jipat ni Vanessa. Ayan, may mga paso din po sila. Cement pots. Ayan, dito po yan sa San Andres, guys. Mga Mars. Ayan, ang dami din nilang rabbit, mga Mars. Anong kuha ng rabbit na to, sis? Anong... Po? New Zealand tsaka Lion King daw po. Ayan, ang cute nila, oh. Say hi. Tapos nagsauda kayo niya. So, aside from plant, nag-hunting na rin tayo ng mga animals. Hello. Cute. Ang laki ng iso. Ayan, may mga baby din na rabbit, oh. Marami silang rabbit. Ayan, kung gusto niyo pong bumili ng rabbit, meron po dito. Mga Mars. Ayan, oh, iba din. Hello, sayang wala tayong dalang carrots. Ayan, ang daming rabbit guys. So, kung gusto nyo po ng pet na rabbit, meron po dito. Lagay ko yung Facebook ni Ma'am Marilyn. Para i-contact nyo sila. Ayan, pupunta po tayo sa isang house na magpo-plant farm. Ayan, ang ganda ng sunset. So, cute ng rabbit guys. Nakita niyo ba mga Mars? Ay, Mars daw. You're so famous sis. Very much. Very much.
na mag-walking. Hindi lang puro motor. Yung kalabasa squad. Ano ba yun? Kalabasa noodles. Yan, meron din pong pagawaan dito sa San Andres. Ay, lakay. Pagkakalyin man, ano para utol? Kalyon, dalusan ta pa ajiting, nagsiin. Ayan, ang ganda guys ng kuwan. Ng light dito. May mga papaya, may mga tugi, mga root crops. Tapos may windmill pa doon. Very province ang life. Ayan. Ayan, ganda ng color. Ay, wait nga. Tinatahak natin ang daan papunta sa... Ang ganda ng kulay, oh, diba? Ayan. Halika na, Ma'am Marilyn. Ang ating tourist guide, si Ma'am Marilyn. Ay, ayan siya. Ayan. Ang ating tourist guide, si Ma'am Marilyn. Thank you, Ma'am Marilyn. Sa pagdala sa amin sa Baguio City. Ay, yan si Lola. Nagdaldalak man nun. Apong, adat-tadamiya. Hello, Lola. Wala pong tadanunom ni. Nag-tutor po ako. Tutor ni Sir. Ayan, nandito na tayo sa isang bahay, guys. Mga Mars. Agla ko kati masitas mo, niya na ganan ni Norlino. Sa ating plant hunting. Ha? Ay, tapos na. Wow, very good siya. Yung nga, hindi ko pa nila yung wala kang ibibenta doon. May dakataan. May Ito, may mga halaman din dito. Anong halaman ito? so, tawagan ka niya, matawagan niya ng bird. Ayan, busy ang mga bata sa pag-emoji. Ay, anong nangyari sa kanya? Hindi siya naalagaan ng perfect. O may antorium sila. Dito na naman ang mga coleus. Ito meron silang wave of love. Ilang taon na to, Deng? Sa bali ato yung mga wave of Ay, ano to? rainforest ko na damo. Ay, rainforest. Parang yung akin din. May rainforest din ako. Pero ibang kwan. May klaseng rainforest eh. Oo. Ito matanda na to siguro, no? Oo, mga ano na yan, 3 years. Kasi yan, laki na. Ang dami niya ng bulaklak. Marami na rin kayo akong bulaklak nito. Mga ganyan. Ay, mapayag mo gayam ay namalaya. Oh, depende rin sis. No, alaga mga bongga kang mabit dangag ko. Parang kami, ate yung mga damit yung kinanti kalding. Ayaw kanya ni Norlin, di ba nagdakdak ka lang? Ayan, may mga caladium din sila. Oh, mga Mars. Parang kalding namin ito. Ayun yung mga seedlings. This is Kana Lily. Kana Lily ito. Ito yung wave of love. Ayan yung mga wave of love mo ating. Ayan, tingin tayo ng maganda. Yung kasing ganda mo dapat. 50 balat at sir. Nagatingin ako nagtigadak ko. Okay lang. Ito ay 5. Charot! Hindi, charing 3 for lang. 100. Charing lang. Ito na lang. 50. Oo. Bigyan mo ako ng 4. May ka na sir. Das. Support mo. Ayan, sige, isa na yan. 2, 3. 4. Ay, nana, kung ano ginagaton? One, madam. May dangawan ng korpo idi. Papalakihin ko rin yan. Dumi na nga lang idi 15 ka peraso. Kasi pag napalaki mo rin yan, magkano rin ang benta pag malaki na. Eh, may mga ganyan na rin ako. Kaya lang para hindi sila sabay-sabay. Maganda sa'yo sa tabi ng... Sahay. Pinapagawak garot aji green, yung greenhouse ko gisango. Para doon ko lahat ilalagay ng halaman ko. Marami pa palang bahay dito sa likod. Tataray mo ni Jerry. Tataray mo ni Bess. Jenny, takitan tayo pa isa. Pero, si mother, yung kanya, go ko na naman, di ba? Singgonyam din ito, baray. Singgonyam ay ito. Oo.
Dala mo, tinagnaga. Singonyum. Ito, anthurium ito. Ito si Canna Lily. Maganda rin. Parang Birkins. Pero yung Birkins mahal kasi. Pero kamukha rin niya. May variegation siya. Ayan o, may mga aso rin sila. May Dalmatian. Ating salamat. Ayun din yung kanilang Siberian Husky. Pero hindi siya for sale ha mga Mars. Ayun. Sinit ka dito. Ayan, may mga kambing din sila ang dami. Kasi kami ang goat capital ng Pangasinan. Sige po. Walang tinitakwag, mamasitos kami. Daanan din natin si auntie. Baka may crush tayo. Charot. Sis namin nga mayawid ako kwa. Batik di balay mo. Auntie, dadaan kami Wen takwa, pang kami nabiga di... Diyan. Kaya ko nyo man. Kamusta di Girl Scout mo? Oh, ito ibang bahay naman. Ala? Magandang hapon po. Ang ganda ng fried egg mo, ate. Uy, ang ganda niya. Ay, ata yung tut mo niya. Fried egg alocasia. Ito si Black Velvet. Ay, naglulo mo. Ate, for sale to. Ate yung sa G-Inang. Ay, sapay mahilig ako kay Inang. Charot! Lagi tayo balik. Ayan. Ito naaliw ako sa kanya. Maya nga rin. Alam mo ngay, aji betchin ngay, kat sinibuga di kasi ko natay. Sis, may kwan yun. Wag namang baka nagadado mo di betchin yung kabel mo. Isang Yung tagtitres. 6 liters. Oo, 6 Ano natay liters mo yun. ka no, ako Diyos ko. Nyata sida, baka sida mo na mayaman. Alibinitsina Lakot mo. lakunan, kung kulat pa yun. Ito may mga ganito din si ate. Pero Ay, meron siyang kwan. May 5 akong ganyan. Adansoni monstera. Ay, kasi madam. Oh, napiyag. Trailing yan eh. Ayan na, nagro-roots na ate. Pwede kang mag-cuttings dyan. Naka-ano lang sir. Ay, kakaalis mo lang. Meron din siyang fish lily na variegated. Meron din ako nito. Si Fried Egg maganda rin ito. Pag naalagaan natin yung ganda. Asan yung bonggang-bonggang way of love? Rainforest yan. Oh, fish lily na variegated kasi may white siya. Oo, iba ring variety siya. Ayun yung wave of love mo na bongga ate. Ito yung antigong wave of love. Talagang no sabi ni ate. Bahala ka pag nakita niyo. Eh may mga glonema din siya. Mura yung bili niya sa 1K doon. Oh, na-disaster ng aso ang kanilang bromeliad. Ay, kakaibang San Francisco ata ito. Oh, iba yung kanya siya. Parang crouton. Ito si Fish Eye. Hindi lahat eh. Si Rainforest meron din. Another wave of love na malaki. Pero they are for your eyes only. Hindi siya for sale. Mga kaladium ni ate. Sunggon yung pala. Na-attract ako dun sa kanina aga. Ayan, medyo ginagamit na tayo mga Mars sa pagpa-plant hunt. Sana'y nagahan natin. Ayan, may bigonya si ate. May mga glonema, mga kalateya. Ayan. Hindi masyadong makita mga Mars. Oy, ang ikuha naman natin ka agwa, mga aglonema. Titaray na. Ay, ano, ante, tataka mo, gaya mo. Ayan si auntie, ang may-ari ng halaman. Mag-hi ka, auntie. Lalagay ko to sa YouTube channel ko.